Hello everyone, good morning. Hanap tayo ng ma-harvest sa garden. Start tayo dito sa kung ano yung makukuha natin na sili. Medyo matagal-tagal na din tayo hindi nakapag-harvest. Yung garden sa ngayon hindi masyadong productive. Pero may mga sili ako dito na pwede na natin i-harvest. Daming ano ko ngayon sa garden, daming problem. Yung spider mites. Basta hindi maganda yung ng garden ngayon. Ayan, naputol. Tapos yung ibang tanim ko po, bigla na lang namamatay. Tapos, sinasabi ko na, hindi ko na po pinoproblema yun. Kung namamatay, edi. Sorry. So, Tapos may mga bagong insekto na hindi ko naman nakikita before. Ayan Ayan, biglang namatay si sili. Ito din. Pa-deads na din. So may mga bagong tanim din naman ako dyan. May mga ampalaya. Yan yung ating sili. Hala. Ayan, hindi ko po nakunan yung pag-harvest ko. Pero yun na po yung nakuha natin na Ay, nako talaga. Yan, yung flower garden natin dito po. Ganda ng flowers. Harvest din tayo ng talong. Lately, may mga uod na sumisira sa bunga ng mga talong, kaya dinalot ko sila. Tapos yung spider mites din, makikita nyo yung ginawa ng mga spider mites sa tanim na talong. So hindi maganda talaga yung kanilang itsura. Ito po ang ating mga talong. Itong variety na to po, matagal ko na pong tinatanim. Kasi malalaki sila. So every time na, ayan po, yun po yung ng spider mites. Hinahayaan ko na lang po ikapoy na ko og spray. Yan, hindi sila hindi talaga maganda yung kasi nga yung spider mites ang dumadali sa ating mga talong. Pero okay lang. Ayan. Isa pang nakatakot dito. Nahihirapan talaga ako mag-video ng mga kakering. Kasi wala po tayong tagahawak ng camera. Kaya nahihirapan tayo sa kalisod. Ito kunin ko na din kasi last time, yung tanim ko dito is yung red na beans. Tapos hindi po yun tumagal kasi may mga kumakagat sa puno niya na pumuputok yung puno. So biglang namamatay. Tapos ayan na naman po, medyo may
may dumadali na naman sa ating beans. Ayan, namamatay na naman yung mga dahon. Pero may mga spider mites din dito. So harvest na lang natin yung pwede nating i-harvest. Nabalik. First ano to? First harvest. Yung ating mga pipino. May mga pipino din dyan. Yung ating mga pipino, may mga bunga na din dyan. May talong din tayo dito. Kukunin ko na din. Yan, ito hindi ko nabalot agad. So, ayan. Nadali ng fruit fly. Medyo hindi na sila malaki kasi matagal na tong pipino na to. Yung kasamahan niya, namatay na yung mga kasamahan niya. Pero ito, ayan, buhay pa siya. And dahil nag-harvest tayo ng peppers, so yung finale ng harvest na pepper ay yung ating bell pepper. So happy with this bell pepper. So harvest tayo. Ayan ang ating bell pepper. Oh, ang ganda. Ang ganda po niya. Ayan, sobrang laki. Tapos may nandito pa, oh, parang mansanas. No? Tapos yung iba, may ano na yung iba kasi sobrang init, so nagka sun scald. Ito. May sun scald. Kasi nga hindi talaga sila hiyang sa mainit. So, ito pa. So harvest natin ito. Pero sikong sarap. Sarap ng ano, sound. Ang lutong. Yan. Harvest na natin yung mga nagbablush para to give room sa mga bagong ano, bagong bunga. That sound is so good. Just sarap pakinggan. It's blushing. Laki po talaga niya. Laki talaga. Oh, that sound. It's so big. So big po. I'm so happy with this one po. Sarap. Oh, I'm so happy. Pero yung ano, ito yung favorite ng anak ng babae. So, this is for her. So, ito na lang yung ano natin. Kakagatin. Kulang sa hinog. Kung bread to, yung sweetness niya talagang ano. Sarap. So crunchy. Natitempt na akong kainin. Pero ang finale talaga sa ating pag-harvest, mga ka-caring, ay yung ating tan-tadadan, ang ating Armenian cucumber. Ayan! Kuha kaya tayo ng ano, ruler. May ruler ako doon. Okay. Measure natin.
Ito na po siya. Ang laki. Okay, so ito parang may ano dito, parang may groove. Kasi ano normally sa kanila is naka-curve. So nakahang sila, so medyo na ano dito yung ano. So ito na po siya. Gusto ko talaga siyang biyakin. Okay, let's cut it in half po. Para makita nyo. Ayan. Ito na po siya. Ito po yung ano niya. Yung laman. Parang medyo sobra na yung ano, yung gulang niya. Kasi parang ano na yung seeds. Pang ano na. May pang seeds na naman tayo. Kasi ano to siya. Parang crossbred ng ano, melons. So, cucumber and melon na taste yung ano. So, ayan. Very thick yung flesh. Tapos, hindi mo na kailangang balatan. And, we'll try. It's good. And, hindi ko, paano ba to describe? Napaka-crunchy nung ano. Walang pait. I was worried. Akala ko kasi ano na, yung hindi na masarap kasi malaki na. But, this is so good. I thought yung seeds niya is pwedeng pang ano na, pang for seed ano collection. Pero no, hindi. Ano pa din siya, yung mura pa din, young. Medyo ganyan lang yung color ng ano niya kasi nga is a crossbred between melon. So hindi pa mature yung seeds actually. Yan, it's still very soft. Hindi pa siya matigas. Kaya gusto ko siyang itanim. Thank you, Lord. Enough. Baka maubos. Pero hindi ko kayang ubusin to. Kasi hindi pa din nakatikim yung family ko nito. Yan po ang ating harvest for today. Happy gardening po sa lahat. God bless. Hanggang sa muli. Amping.